guys! Welcome to the unboxing live, and today ipapakita ko sa inyo yung kung paano ko nire-repair yung isa sa mga lagi kong nare-repair gamit ang sewing machine na ito. So, I hope you watch until the end of this video. Marami sa inyo nagtatanong kung pwede ba ang plastic bobbin dito sa sewing machine na to. Never ko pa kasi siyang na-try, and ang na-try ko lang na bobbin is yung galing doon sa vintage sewing machine ko na 10 years old. So kung yun ang gagamitin mo para dito is makakatipid ka. Noong nabili ko to, meron siyang spare na isang needle, pero hindi pa rin ako nakabili ng extra. Itong needle na spare na kasama dun sa sewing machine ay hindi ko pa rin talaga nagagamit. So, naubos ko na yung thread spool. Naisipan kong lang na ilagay yung sinulid manually, pero sa totoo lang, hindi lang naman talaga siya na-rewind. So, there's no way to rewind the thread into the thread spool. Kailangan mo talagang bumili ng sinulid na pwede mong ipasok doon. So, I chose this bigger one na nabibili sa bookstore. So, nilalagay ko lang siya sa jar kasi wala akong thread stand, and then saka ko siya ini-insert, iniikot doon sa spool na yan. Tapos fina-follow ko yung thread guide doon. So, yung mga thread guide na pwede mo naman i-follow, tapos hindi ka malilito kung alin ba dapat ang unahin mo. So, fina-follow ko lang yon. So, number 1 step yon. And so, pag pinasok mo yung sinulid, kailangan mula sa harapan papunta sa likod. Ganyan. Kailangan ang pasok ng sinulid is papunta doon sa mula sa harapan papunta sa likod. So, ang mangyayari dapat pag ganyan, manggagaling sa likod yung tusok. So, try kong gawin kung magagawa ko yan. And then, ipapasok ko yung sinulid. Tapos hihilain ko. Ayun. So, after mahila yung sinulid, so, saka mo siya ilalagay sa may ilalim. Ngayon, kailangan naka-ready na ang bobbin nyo na may sinulid. So, sa ibang video ko, napakita ko naman sa inyo kung paano ang mag-wind ng bobbin. So, ngayon, ipapakita ko na lang kung paano tahiin or ilagay yung bobbin. So, ito siya. Open lang itong casing. Iikot nyo lang siya ng pakaliwa para makuha yung thread ng bobbin. Yan. Ayun, nakita nyo. Umikot yung thread. Tapos, pag sinilip nyo, makikita nyo, nakuha na siya. So, pwede nyo na lang hatakin. Ayan. Tapos, nakikita nyo, nakuha na siya. So, ang reason kung bakit siya nakakagat mula dun sa bobbin is meron siya magnetic
Yan, pag nasira yon, hindi niya na makukuha yung sinulid ng bobbin. So, make sure na okay siya. Tapos, magli-leave kayo ng allowance na sinulid para pag nagtahi kayo, hindi siya matatanggal sa needle. So, at least sabi, 15 inches. Sabi sa manual. So, pwede nyo namang hilain na lang. Pati yung bobbin. Iikot naman yan. So, after nyan, pwede nyo nang ibalik yung pinaka-cover ng bobbin. And, simula nung nabili ko to, hindi ko na in-adjust yung tension dial niya. Pero, na-try ko din kasi meron akong mga pressure feet na nabili. So, check ko isa-isa kung gagana ba siya. So, for now, itry muna natin yung mag-repair. Kasi nga, itong klaseng machine na to is mini multifunctional household sewing machine. So, magkakaintindi ko dun is pang household lang talaga siya at maybe pang repair sa mga sirang damit. Ganon. Try natin. Wala, may mga instances na napipigil yung pagtahi niya. So, nung minsan parang sabi ko, ba't nagkaganon? Napipigil yung tahi. So, parang inisip ko, okay naman yung guide, nasundan ko naman, ganon. Yung pala, kung ang gamit mo is malaking sinulid, minsan pag napahiga siya, or naiba ng posisyon, naiipit yung sinulid. Yun ang reason kung bakit hindi siya lumalakad. So, eto naman, magja-jump siya dito. So, ang mangyayari niyan, hindi magkakaroon ng malalaking loop sa tahi. So, para maiwasan yon, kung wala kayong thread stand, mas maganda na nasa jar na lang siya para yung jar is medyo matangkad doon sa sinulid na malaki na gamit mo para hindi siya matumba at hindi maipit yung sinulid habang lumalakad siya doon sa tinatahi mo. Tapos sa sinulid, yung mga cheap na sinulid na galing sa Tiangge, hindi niya parang mabigat pag tumatakbo siya. So na-try ko, parang ang higpit saka maingay yung makina pag ganon. So, kaya ang gamit ko is yung mga branded. Yan. So, ang gamit ko is Coats. White siya, nadumihan lang siya. So, guys, ang i-repair ko ngayon is yung t-shirt. And make sure kapag nananahi kayo, alam nyo din kung paano tahiin. Syempre, kahit paano, susundan nyo lang yung syempre nakabaligtad siya, and then susundan nyo lang kung saan yung tahi na natastas. So, unahin ko munang tahiin ito. Wala akong ibang color kasi so yung mga sinulid ko is limited lang, pero gagamitin ko yung white. Yan. So, ang gamit ko lang is yung number 1. So, iikot ko lang sa kanan. So, pag pinadial nyo yung pattern dial niya, make sure na it's either naman pa kanan or kaliwa. So, ang tatandaan lagi is yung needle lagi nasa taas siya. Kasi hindi siya iikot, or baka mamaya mapansin nyo matanggal siya kasi mahigpit. Hindi niya maikot dahil nga hindi nakataas ang needle. So, dapat nakaangat siya. So, madali lang na maiangat. Either ikutin mo lang yung hand wheel niya pa kanan o pa kaliwa. So, basta nakataas na siya, saka mapiliin. Kunyari, ang gagawin is number 1. So, ayun. Hindi siya naapektuhan kasi nakataas yung needle. Ayan. So, number 1 ang gagamitin ko ngayon sa stitch na to. Nakalagay na
Ang sabi sa manual, iikot muna ng ilang beses. So, pakaliwa ang ikot kasi yun ang takbo niya. Pakaliwa. So, mga 2 times kung gagawin yon. And then, after nun, para malak ang stitch, ipipress mo tong reverse stitch. Pero dapat, kailangan mo munang pindutin yung foot pedal. So, pag ano mo ng foot pedal, saka mo pindutin. Pagbaback siya. And then, ayun. So, kailangan mo i-foot pedal, tapos i-press mo tong back stitch para mag-back yung takbo niya. And then, saka mo bitawan para mag-lock yung tahi niya, hindi siya matastas ulit. So, forward stitch ulit. So, pag forward stitch mo siya, and then, after na nasa pinaka-end ka na ng tahi, saka mo ulit i-press yung back stitch, saka yung foot pedal ng sabay. Ayun. So, and then, forward stitch ulit. Yan. So, after nun, itaas mo lang tong pinaka-presser foot. Meron siya ditong tinataas, and then, mag-leave ka ng mahabang allowance para naman hindi siya matanggal doon sa needle. So, ayan siya. So, yun ang reason kung bakit merong back stitch is para malak yung tahe bawat dulo. Masecure, saka hindi siya matastas ulit. So, yun naman ang purpose talaga. Kaya tayo nag-repair. And then, make sure na may allowance ka ng konti dun sa nire-repair mo. Itong nire-repair ko is armhole niya. So, sinusundan ko yung tinatahi para naman hindi halatang tabingi pag nabaligtad mo. So, ayan siya. Tapos, pwede kang gumamit ng pin. Pero, ayoko nang gumamit ng pin kaya okay na to. So, ayun. So, may tahi siya doon. So, susundan mo lang yung tahi niya. Yan. So, usually tinatahi ko doon sa part na tahi para pag nilock stitch ko siya, hindi siya basta-basta matastas. So, make sure na lapat yung parehong fabric. T-shirt ito. So, t-shirt to nire-repair ko kaya hindi naman din siya mahirap. Hindi naman din makapal yung stitch niya. So, as usual, gagawin ko muna is ito-turn ko muna yung hand wheel niya ng ilang times papunta dito sa side. So, pakaliwa siya. So, 2 times yung gagawin yan para mag-forward yung tahi. And then, after nun, saka ko ipipress yung back stitch muna. And then, after ma-press yung back stitch, habang pinipress mo yung foot pedal, and then, ipo-forward stitch ko na foot pedal na lang ang hawak. So, make sure na nakaayos yung likod para hindi siya naiipitan. Ayan. So, dumating tayo sa pinaka-end nung
kung hanggang saan natin siya tatahiin. So, ngayon is gusto natin siyang i-lock yung tahi. So, pag ganyan, ipipress ulit natin yung reverse stitch habang tinatapakan may foot pedal. And then forward ulit. And then taas mo lang siya kung tapos ka na. And then ayun. And then usually binababa ko siya para maipit yung dalawang sinulid niya. And then ito na ang finished product niya. Ayan o. Kaya siya binabackstitch para malak yung tahi para hindi siya matastas. Alright, so after nyan, gusto mong ma-secure pa yung tahi kasi syempre ayaw mo na mag-ulit. So meron tayong zigzag dito. So pwede ka mamili sa 11, 12, yun, or mas pinot, number 10. So since t-shirt siya, siguro i-try ko yung 11. So as usual, dapat nakataas yung needle niya. Kung gusto nyo, itas nyo pa. Tapos, ilagay nyo pabalik sa 11. So, okay lang kahit na pabaligtad, pag ganon, or pag ganon, basta dahan-dahan lang. Yan. And then, sa ibang kinds of stitches, ang sabi sa manual is, hindi mo na kailangan i-reverse. Kasi parang masisira yata yung machine pag ganon. Zigzag stitch na yung gagamitin ko. Try natin. So, kung wala kayong gunting, meron din siyang pinaka-cutter dito. So, hindi siya button. Ang gagawin mo, i-slide mo lang yung sinulid para makat siya. Ayan. Ganyan. So, kasi may nag-comment kung hindi raw gumagana. Hindi lang siya talaga gumagana kasi ini-slide mo yung sinulid sa ibabaw niya para makat. So, yun ang use niya. So, ito yung stitch na nangyari. So, zigzag na siya. Hindi ganun kapulido yung tahi ko. Pero okay lang kasi repair lang naman siya eh. Saka hindi ko naman siya ibebenta. So, okay lang yung ganyan. Para lang hindi siya matastas. So, malit yung tahi. So, pag napanood nyo sa YouTube, merong how to serge without a serger. Ang procedure na ginagawa nila para sa edging, lalo na pag wala kayong pang-edging na machine, is tatayin nyo yung dulo. And then after nyan is i-zigzag stitch nyo yung isa para malakang tahi. So, ganun ang ginagawa nila for edging para hindi siya matastas. Yun na yung ginawa ko. Ganito siya. Ganito ang look nung tinahi ko, nung ni-repair ko sa may armhole niya. And ganito siya nung natapos. So, makikita nyo neat yung pagkakatahi and secured siya kasi may zigzag stitch sa loob. So, sa t-shirt na ito, hindi ako nahirapang tahiin siya. Although, siguro maririnig nyo yung makina medyo maingay. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko pa siya nalilinisan talaga. Hindi ko rin alam kung kailangan ko lagyan ng oil. Hey guys, sana nagustuhan nyo ang video for today. Meron akong follow-up video na ipapakita ko sa inyo ang mga nabili ko na 11 pieces
presser fit and ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya ginamit. Stay tuned! Have a good day! Bye!